Yan po. Hello mga kawigel! So, welcome back po ulit sa channel po natin. Sino si Richard at ngayon po ang ating po ngayong imumukbang ay Shakey's, syempre. Pan-bunting time offer. So, dati hong 1853 ho ito. So, meron pong promo. So, 9999 na lang. No? So, ito po, ano to? Meron po tayong mozzarella cheese stick and pizza large. Meron din po tayong chicken and mojos. Yung po optional. Pwede ko kayo pumili kung gusto niyo na may manghang. Ako po ang pinili namin yung kalahating ng mojos, kalahati ng chicken manghang, tsaka yung classic po. Siyan po, wag tayo magsimula. Pray po muna tayo, ha? Ma'am, maraming salamat po sa pagkain na pinagkaloob niyo po ng anang ito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Maraming salamat po. Ito po sa amin dalangin sa inyong butong anak sa oras ito na magligtas. Amen. So, yun. O, yan po. Kawigil, wag na po tayo magpatumpik-tumpik pa. Magugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Yung iced tea nila, kasama ko to. May lemon pa siya. May lemon siya, Kasama. Siguro tayo sa kanila, mga kawigil. Ito po yung sauce. Pressed my sauce. Yan po. Masarap ng sauce. Ngayon na lang ulit kami nakakain ng Shakey's. Ang tagal na. Mga siguro last year pa ho. Mukbang natin. Salo-salo po. Ayan, chicken. Meron maanghang dyan niya. Ba maanghang makakuha mo. Hirapan ka. Maanghang yan. Namiss po namin itong ano. Pero cherry ko naman yung Delicious. Mangyan natin to. Itong cheese stick nila mozzarella po ito, malamig na po Yung sausawan nila, lasa pong alam nyo yun sa spaghetti, ng mga Italian spaghetti, yun po yung lasa niya. Mampo natin po. Sabi lang. Sa pizza naman pwede kayong pumili kung ano gusto nyo flavor na. So yun po yung... king or... Ang talagang regular na kasama dyan yung puntin. Kung gusto nyo po yung gantong ano pa tawag dito? Yung crust na regular. Magta-additional po 50 pesos kayo. So mura pa rin halos 999, 1853. Laki ng diferensya. Sugod na po. Ito yung ano nila Hikit. Hikit. Parang tumama na. Anong klase itong iced tea na to? Parang chocolate ang kulay pero iced tea. Tea nila. Blend. House blend iced tea. Kaya shoutout ako sa tropang Anabu. Yan, Shakey's Anabu po, branch.
Sarap. Iced tea nga po. Galing yan. Tsaka in fairness po, lalaki po talaga ng chicken nila. Oh. Kuhasin ko yung ano. Ayan, tayo na. Ito po yung mamahang, makikita nyo medyo madark po yung kulay. Oh. Sarap. Kain po. Mojas, no? Ganda mojas dito sa ano eh. Dito. Actually, pang 5 person po ito. Kasya po ito. Kasi wala yung chicken eh. Dami ah. Bakit mo? Sarap po. Habang nanonood kayo ng TV. Pang family ho talaga. Nakakamiss sa ano dyan, no? Sa Shakey's. So, ito po. Sabayan niyo po kami. Bili na rin po kayo ng ano, Shakey's po. Oh. Mojos. Tingnan naman natin yung mojos dito. Sana kung masarap. Sarap nito sauce nila ng steak. Haha. Sayang nga lang at ayaw na ko mag-ano eh. Ayaw na ko. Dinatry ko nga kanina. Ayaw na. Pero in fairness po, masyadong marami po yung ano, yung cheese po sa loob. Yung kanilang mozzarella, ayan po. Halos ganyan po katabay yung mozzarella nila. So, okay na rin ho. Panalo. Suso po tayo. Pag may natira po kami, papakain po namin sa ano, sa Legazpi Sibling. Tsaka po may mga titira dyan, napakadami po niyan. Si Andy Best po naman eh, ano, Konti lang po. konti lang po kumain. Second date natin. 君の虜になってしまえばきっと Nagde-date po kami dito sa bahay. Kung na ba? Sarap po ng iced tea rin nila, ha?
Namiss ko talaga chili. Kain pa. Ay, gusto pa na beso mo. Ay, baka maanghang ha. Sabi maanghang dito. Ito. Ay, hindi maanghang to. Ito manghang. Ay, ha? Ito, hindi maanghang. Ayan, hindi maanghang sa'yo. Gusto ko yung maanghang na maanghang eh. Ano na? Ito maanghang na maanghang. Juicy po yung yung chicken pan nila. May tinit pa ko, tapos ako pala naman, no? Bali may sasama natin yung legal sibling. Bali family mukbang po ulit. Kaya lang ho, nauna po sila kasing kumain. May mga busog pa ho. Sabi ko, sige kami na lang muna. Total naman, ang dami nito, may matitira. Kainin nyo na lang mamaya. No? Ding dong. Walang tao. Magsa-shoutout na po tayo. Yan. Satot po. Shoutout po kay Rosalinda Fuentes, Mhm. Manfred and Wenceslas Stats ng Austria, kay Nida Maginlaud ng Davao City, Vince Marlon and Daya, thank you so much po. Kay Jeriana, Cassandra Tayan, kay Ze, kay UQ Baby, hello po. Kay Blessy Bled Colgol from Hawaii, Marion Angelo Bulatao, Janet Daria, kay Mercy Madla, thank you so much po. Sheila May Duenas, kay Mobile Legends Cian Estrella, Jessa Pesebre, kay Debra Christine Bugarin, Marifed Damaso ng California, kay Emma Silva, happy birthday po sa August 27, Tarcela Happy birthday. Bunsobre, Joanne de la Cruz ng La Union, kay Cathy Habab ng Milan, Italy, Bangtang Soulmates, Marion Angelo Bulatao, Julia Doms, hello din kay Lord Aldrich Espiritu, kay Janelle Gorion, shout out Gorion and Cambo family, kay Stefano Maldia, Reyes Vlog, shout out Jordan Santos, kay Ella May Alimanio, kay Mary Rose Terado, Christine Cecil Ogawa, kay Hello po. Arnel Inocencio from Santa Mesa, Joanne Fornis from Tagbuane, Albuquerque, Bohol, Jocelyn Lontok, shout out sa mga taga San Juan, Batangas, lalo na sa anak niyang si MJT na si Nicole. Hello po. Kay Sofia Nicole Digal, Zeki ng Agusan del Sur, Mindanao, Ninfa Cook, thank you so much po. Hello po. Kay JC Desamito, Cristel Bernardo, Ana Marciano, Mayra Balili Fundar, hello po. Kay Joby Escritor Camba, kay Maika Mendoza, shout out Mendoza, sa Ceres family ng Kabuyao, Laguna. Kay G. Prudente, Abanakin Biolata, thank you so much po. Ray Castillo, Malu Mercadel, thank you so much rin po kay Juby FHD Marquez. Special thanks po kay Anita Murphy. Maraming salamat po daw sa message niyo po. Very appreciated po. God bless po. Anita po. Marpri, thank you so much po. Lawrence A. Yamauchi ng Nagoya, Japan. Hello po. Ako magkanap ni Mama siguro yan. Winwin Simbulan, Nira Ocampo ng San Diego, California. Alma Rafalia ng Bahrain, thank you so much po. Maria May Sagara Labin
Lynn Mel's, Jimmy Rose Juson and family ng Caloocan City, Uriel ng Tokyo, Tors 19 Presto ng Kuwait, Noside San Agustin, happy 16th wedding anniversary kina Lorenzo Pineda at Jennifer David Pineda. Kay Oni Bautista, shout out Oni's Food to Go. Catherine Castro Aquino ng QC. Kay Losa Calderon family at Aga family. Rojas family Ambrioso. Hanabi M. Rivera. Kay Shirley Sandicho. Kay Mary Jane Mangilit Cruz. At kay Kirby Katigbe Gabin Hamili. Hello po, shout out po. Shoutout po. Yan po mga kawigil, ito po ay ibigay namin sa Legazpi Assembly. Ito po natira na to. At itutuloy po na hanipis yung kanyang kain. At napakahaba naman ng oras natin, so nililimitahan na ho natin. No? Maraming salamat siyempre sa Diyos sa pagkami pinagkalab niya ng araw na ito. At maraming salamat siyempre sa Shaky Sanabo po sa asikaso po ng ating Shaky. So maraming salamat po sa inyo. At maraming salamat po mga kawigil hanggang sa muling pagkikita. Kaya bigla na lang mawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.